Amang makapangyarihang Diyos, kami po ay muling dumudulog sa iyo. Sa gitna ng mga hamon at pagsubok na dala ng kalikasan, ikaw po ang aming sandigan at lakas. O Panginoon, hinihiling po namin na kaming lahat, lalo na yaong mga hindi pa nakakabangon sa hagupit ng mga nagdaang bagyo, ay iyong ilayo mula sa kapahamakan na dala ng bagyong Pipido. Gabayan mo po kami at iligtas sa anumang kapahamakan at pinsala. Bigyan mo po kami ng lakas ng loob at patatagin mo po ang aming pananampalataya. Gabayan mo po ang aming mga kapwa Pilipino, Bicolano at Cam-Norteño, lalong-lalo na yaong mga nasa lantarang panganib. Huwag mo pong hayaan na kami ay malagay sa hindi kanais-nais na kalagayan. Sa iyo po kami nananalig. Sa iyong mga kamay kami nagtataya. Ipagkaloob mo po ang kapayapaan at pag-asa sa gitna ng unos na ito. Ang iyong pagkalinga sa gitna ng pagkatakot. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa ngalan po ng iyong mapagmahal na anak na si Jesus. Amen.